Napili ko ang boarding house na iyon dahil bukod sa mura, malapit lang sa review center kung saan ako magpe-prefer for board exam. Ang roommate ko na si Doris, isa ring taga-UP na mag-take din ng nursing board for exam this June. May pagka-Chinese si Doris. Mahilig din siya sa pungsoy. Ayon sa kanya, hindi raw kami nagkamali ng pagpili ng boarding house. Dahil maganda raw ang pungsoy niyon, tiyak raw na makakapasa kami sa board exam. 6 kaming lahat sa boarding house na iyon. Puro babae, puro nursing students na nagte-take din sa board exam. Kaming lahat ay gumagamit ng toilet tuwing umaga. Pinipilahan namin iyon unahan sa paliligo. Dahil matagal akong maligo, nagpapahuli na rin ako para hindi ako kainisan ng mga kasamahan ko. Dalian mo, bruha. Wait na lang kita sa labas ha. Sabi ni Doris bago pumasok ng CR ng araw na yon. Mahina ang tubig sa boarding house namin. Sa loob ng CR, may 3 malalaking drum na gawa sa plastik na siyang umo-occupy halos ng CR. Dito, tinitipon ang tubig para sa umaga may pampaligo kami. 1 drum na lang ang may laman sa oras na yon matapos maligo ang 5 kong kasamahan na una sa akin. Naghubad ako at nagsimulang magbuhos ng tubig sa aking katawan gamit ang tabo. Malamig ang tubig, gininaw agad ako pero ilang buhos lang. Nasanay din ang katawan ko sa lamig. Nag-shampoo ako. Mahaba ang buhok ko. Matagal kuskusan iyon. Habang nakayuko ako at kinukusot ang buhok ko, kinapa ko ang tabo na ipinatong ko sa ibabaw ng takip ng kubeta. May tubig sa tabo na ibubuhos ko sa ulo ko. Pero nung kukunin ko na iyon, hindi ko na makapa ang tabo. Kahit puro bula ang ulo ko na imposibleng mapunta sa aking mata, nagmulat ako para hanapin ang tabo. Wala na iyon sa ibabaw ng kubeta. Nasaan ko kaya naipatong yon? Sigurado naman ako na nasa ibabaw lang ng kubeta ko ipinatong iyon. Inikot ko ang CR para hanapin ang tabo. Pero naramdaman ko na lang na may malamig na likidong tumutulo mula sa itaas ko. Tubig. Nang tumingala ako kung saan nagmumula ang tubig, nagitla ako sa aking natuklasan. Sa ibabaw ng ulo ko, nakalutang ang tabo sa ere. At dahan-dahang bumubuhos ang laman ng tubig sa ulo ko. Napatili ako sa takot. Sugod ang mga kasamahan ko sa boarding house para kamustahin ang lagay ko. Akala nila may masamang nangyari sa akin. Nakatapis ako ng tuwalya. May sabon pa din ang ulo ko nang ilabas nila ako ng CR at dalhin sa kwarto. Anong nangyari? Tanong ni Doris sa akin. Hindi ko masabi ang nangyari. Naguguluhan din kasi ako. Si Jenna, nagpaparamdam na naman. Si Jenna. Ang hysterical na sabi ni Alexa. Jenna? Sinong Jenna? Gulat na tanong ni Doris. Si Alexa ang pinakamatagal na nag-board sa boarding house na yon. Taga Leyte si Alexa. Sa boarding house na yon, siya tumira a year ago na mag-porture na sa nursing para malapit sa hospital kung saan nagjo-duty. Samantalang kami ni Doris, nang mag-review lang ng exam, nag-decide mag-boarding house sa bahay na yon. Pwede ba, Alexa? Huwag mo nang ikwento sa kanila. Pang-awat ni Jackie, isa rin sa mga boardmates namin nakasama sa kwarto nila Alexa. Gusto ko malaman, ang sabi ko, dahil pagkatapos ng na-experience ko, gusto kong malaman kung anong totoong nangyayari. Dating nagpo-board dito
si Jenna. Ayon sa kwento, hindi Jenna ang tunay niyang pangalan. Iyon lang ang tinawag namin para tukuyin siya. Almost 15 years ago, sa boarding house na ito, natagpuan ang bangkay ni Jenna. What? My God! Gulantang kami ni Doris. Si Jackie, alam na ang kwento kaya hindi na nasindak. Ni-rape si Jenna ng boyfriend niya. Tapos pinagpira-piraso ng boyfriend niya ang katawan niya. Isiniksik sa loob ng drum. Oh my gosh! Mula noon, nagparamdam na si Jenna sa banyo. Doon na-trap ang espiritu ni Jenna. Hindi siya matahimik hanggang ngayon. Pero bakit? Bakit pinatay si Jenna ng boyfriend niya? Tanong ni Doris. Ayon sa kwento, nakikipag-break si Jenna sa boyfriend niya. Hindi pumayag ang lalaki, kaya siya pinatay. By the way, nasabi ko na ba, nurse din si Jenna. At yung boyfriend na pumatay sa kanya ay isang doktor. Oh my God! Bulalas ni Doris. Kung talagang may nagmumulto sa bahay na to, bakit nakakatagal kayo ng ilang buwan dito? Oo nga, sang-ayon ko. Nasanay na siguro ako, sabi ni Alexa. May third eye kasi itong si Alexa. Sensitive siya sa mga spirit. Hindi na bago sa kanya ang mga bagay na to, ang sabi ni Jackie. Pagkatapos ng lahat ng mga nalaman ko at sa mga pangyayari sa nakarang araw, hindi ko na kayang maligo pa sa banyo na mag-isa. Sobra akong kinikilabutan, lalo na't alam ko na ang tungkol sa kwento ni Nena. Wala naman kaming magawang magkaibigan. Hindi namin kayang lumipat ng boarding house dahil nagkakaubusan na ng slot sa nalalapit na board exam. Tsaka matrabahong maglipat sa boarding house. Sa halip, nag-review na lang kami para paghandaan ang board exam. Nag-decide kami na bantayan ang isa't isa habang naliligo sa CR. Habang nasa loob si Doris, ako ang nagbabantay sa labas. At habang naliligo ako sa loob, siya naman ang nagbabantay sa labas. Habang naliligo kami ay nagkwekwentuhan kami sa loob. Natuto akong maligo ng mabilis. Hindi na muling nagparamdam si Jenna. Wala nang nangyaring kakaiba. Pero isang araw, biglang sumakit ang tiyan ko at kailangan kong maglabas ng dumi. Sa sobrang sakit ng tiyan ko, hindi ko na nagawang magpasama kay Doris. Patakbo akong nagpunta ng banyo. Pagkaupo ko sa kubeta, pinakawalan agad ng puwet ko ang dumi. Noong maghuhugas na ako, dito nangyari ang pinakamasaklap na karanasan sa boarding house na yon. Isinalo ko ang tabo sa isa sa mga drums. Dahil nakaupo pa rin ako sa kubeta, hindi ko kita ang loob ng drum. Nagdesisyon akong isalok ang tabo sa loob. Tila walang tubig ang drum. Malalim ang nararating ng tabo at wala akong masalat na tubig. Parang nababangga ang tabo sa isang animo, isang solid na bagay. Parang tumunog ang mga pagkakabangga ng dulo ng tabo sa solid na bagay. Bigla kong naalala ang kwento ni Alexa. Sa drum daw natagpuan ang bangkay ni Jenna. Diyos ko, kinilabutan ako. Ang siste, hindi pa ako makatayo ng kubeta dahil hindi pa ako nakakapaghugas. Pinagpapawisan ako. Nag-decide akong kumuha na lang ng tubig sa kabilang drum. Tumayo ako mula sa kubeta para maabot ko ang isa pang drum. Hindi ako tumitingin sa drum na una kong pinagtangkaang kunan ng tubig sa takot ko na baka naroroon si Jenna. Pero noong babalik na ako sa kubeta para maghugas,
Laking gulat ko. Nakita ko na lang ang mga kamay na nakakapit sa drum na iniiwasan ko. Duguan ang mga kamay. Hindi ako makasigaw. Hindi ako makatakbo. Hawak ko ang tabo na lumiligwak ang tubig sa panginig ng kamay ko. Lalo na nang makita kong unti-unting may lumalabas mula sa drum. Isang ulo ng babaeng duguan. Si Jenna! Doon ako napatili ng ubod lakas na yumanig sa katahimikan ng gabi. Tandang-tanda ko pa, nagtatakbo ako palabas ng banyo nang hindi naghuhugas. Ikinuwento ko sa lahat ang nasaksihan ko. Mula noon, nag-decide akong lumipat na ibang boarding house kinabukasan. Hindi ko na talaga kakayanin ang pagmumulto sa bahay na yon. Makalipas ang ilang buwan, muli kaming nagkita-kita ni Doris at Alexa sa mismong PRC na para kunin ang aming lisensya. Pare-parehas kaming naka-registered nurse. Tuwan-tuwa kami sa munting reunion na iyon. Masaya ang aming kwentuhan sa isang restaurant kung saan kami nagkaayaan ng celebration. Muli naming naalala ang mga kamultuhan sa boarding house. Karanas din pala si Doris ng pagmumulto ni Jenna nang ako ay makaalis. May mga time daw na habang nagre-review siya sa gabi, parang may taong nakamasid sa likuran niya. Pero tuwing lilingunin niya ay wala naman. Mayroon din daw naging karanasan si Jackie na hindi pinalad makapasa sa board exam, na noong naliligo ito, tumilapo ng tabo palayo nang wala namang gumagalaw doon. Then may kumakalabog daw sa drum na parang may tao sa loob niyon na gustong makawala at nagpupumiglas. Ayon kay Alexa na may third eye nga daw. Mananatili raw ang kaluluwa ni Jenna sa bahay na yon hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Napag-alaman namin mula kay Alexa na hindi pala nalutas ang murder case ni Jenna. Hindi nahuli ang salaring pumaslang dito. Nang tanungin namin si Alexa kung bakit ang dami niyang alam tungkol kay Jenna at sa kaso nito, ngumiti lang siya sa amin at sinabing tito niya ang dating boyfriend ni